Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng spicy adobong native na manok. At meron din po tayo ditong lauoy o kaya dinengdeng. Yes, at meron tayong rice guys. At drinks natin, tubig. Yung adobo natin, ano siya, adobong tuyo. Pero andito po yung sarsa niya. Yes. Mga ka-foodies, wala po tayong online collaboration, kaya pray muna po tayo. Apo. Iyan, nalinis na yung kamay namin mga ka-foodies. Apo. Mga tanak yung kapampangan. Opo. Ayan, sobrang hang po yung sobrang anghang po yung adobo natin. Oo nga pa. Natatakot ako kumain ng ganitong daming sili. Unang subo tayo, BBM. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga ka-foodies. Manta mo. Sarap. Sarap. At saka meron siyang laman loob manok. Laman loob na manok tsaka paa. Sarap. Ito yung sarsa natin. Tatapos ko na maligo. Wala na suklay-suklay. Maglalabas sana siya. What? Wet look. Lalaw ganito may tsura. Ito yung gulay natin. Simula nung natikman po namin yung lauoy, nagustuhan po namin dito sa bahay. Lagi po namin siyang niluluto. Wow, sweet talaga. Gusto mo yun, di ba? Sweet. May sabot tayo. Sarap. Sarap. May sigarilyas pa. Bakit? Bumalik yung buhok ko. Parang di na riba. No? Oo lang. Sana all bumabalik. May kanin ka, oh. Ang galing mo. Yeah.
Ano ba yan? Natatanggal yung damit ko. Sa una lang sa una mahal ka, sa una importante ka, sa una malaga ka, sa una sweet sa'yo, sa una lang masaya. Kapag nagtagal na, baliwala ka na. Di ba? Sa una lang lahat masaya. Kunin ko yung rice. Kunin mo. Kasi naman, kung saan-saan ka pa tumitingin. Nasa tabi-tabi lang siya. Oo, yan siya nanonood. Hi. Shoutout po pala kay Lynn TV Vlog. Ate! Shoutout po. Pinakita niya yung Japan. Japan? Oo. Ang ganda pala doon. At saka si Queen Natsu, syempre, ang kumari kong tunay. Sisi, shoutout sa'yo. Meron po siyang channel, please supportahan po natin si Queen Natsu. Yes. At saka si Lynn TV Vlogs. Opo. Baka makita yung kilikili ko. Nakikita ba? Natin. Sugat dito. Takpan mo. Ay, tawa ko yung Sir Jix TV. Bakit? Sabi niya ako daw si iba na may lawit. Gusto mo ba makita? Kapag pinakita ko to, Sir Jix TV, magugulat ka. Grabe. Wala nang buhay sa akin. Kumain nga, grabe ka. Wala nang buhay sa akin. Sinayang ko lang. Ay, pag yumaman talaga tayo, papaan kita. Wag mo na. Nakaano na. Pupunta ako ng Thailand. Doon ako magpapagawa. Ganda doon. Kamayan ko na po Malinis na po yung mga kamay ko. Kanina pa kinakamay nung nagpaalam pa. Kanina mo pa inaan. Napansin ko din. Kaparas? Kapag kumakain ako ng sili alam nyo na guys, pinapawisan ako. May kanin ka dito. May kanin ba? Hindi natanggal. Lapit ka. Ay, oo. Pati buhok ko kumakain. Salamat! Cheers tayo. Cheers! Sarap. Bumibigat na naman. Bumibigat na naman tayo. Ito yung masarap na adobo. Tuyo tapos manghang.
Tsaka native. Native. Nahanap ko nga yung ulo eh. Ulo. Shoutout ko pala yung kausap ko kanina umaga. Hi! Ingat ka lagi dyan. Alam mo kung sino ka. Kumain ka na marami. Uminom ng tubig. Huwag puro soft drinks ha. Yung vitamins mo daw, inumin mo. Oo. Tuwing umaga at saka gabi. Parang si Mavi lang. Hi! Si Koy Maggie at saka si Shane John and me. At saka si Joy Lorna Fe. Hi mga Sisi Koy. Shout out po. Isang buong manok yata ito eh. No? Ayun no, may pakpak, may paa. Daming paa, no? Ayun nakakabilib dyan. Isa lang yung manok. Ay, apat yung pinatay. Apat? Hindi, sobra pa rin yung paa. May paa na ano dyan, bibi. Kambal, no? Ang dami mo inaano. Kain lang ng kain. Ganun talaga ako pag gutom. Daming anong. Napagod sa gym tapos nagutom na. Oo nga. Nagpaano pa naman. Abs. Tapos ang dami Cardio? kakainin. Toto cardio si BPM kanina. Kung alam nyo lang, kung nakita nyo lang yung pawis niya. Siyempre. Soon magsiswimming na tayo. Kahit sa likod lang, ilalayo ka Ano pa. ko? Gusto ko sa dagat. Diyan na lang, may isda pa. Yung nasa premiere, guys. Kain na po tayo. Sana may pagkain kayo sa ano nyo. Sabayan nyo kami. Kain po tayo. Sarap. Mga foodie, start na po yung ano natin, Vlogmas. Ngayon, December 1, Vlogmas na tayo ngayon hanggang December 25. Yes. So, 24 days na lang, Pasko na. Anong wish mo sa Pasko? Gusto? Wish ko ba, sana lahat tayo lumaki yung mga channel natin. Ah. Ang sweet. Saka love, love, love lang. Bawal nega.
Pag nega ka, talo ka. Di ba? Tsaka laging ano po yung lagi pong masustansya yung kinakain natin. Wala muna tayong patok-patok. Kasi may balak tumalon si BBM sa New Year. Papayak naman ako doon. Saan ako takatalon? Sa taas niyo. Sa rooftop? Di ba second floor yung second floor yung bahay nila? May rooftop. Alam na niya ano yan. Pinakita ko na. Sino? Ano na yung nanonood? Ay, gusto ko lang batiin si Ate Jessie Pastrana. Happy birthday. Happy birthday pa. Nag-birthday siya ng isang araw. Happy birthday po si Jessie Pastrana. I love you. Ingat ka palagi dyan. Kumain na marami. Uminom ng tubig. Mahirap na magkasakit, di ba? Malayo sa pamilya. Vitamins mo, Sisi. Sabi nga ni Magis Crucin. Daming pa nito. Hindi na uubos. Mag-rice ka pa. Kaparas. Sa lahat pong ay sa December 1 ngayon. Sinabi ko na nga. Oo. Happy birthday po sa lahat na may birthday na December 1. Happy birthday! Kasi maraming birthday ngayon, December 1. Sarap. Hang-hang. Kaya ko na kumain ng sili.
Dito sa tawag. Shoutout mo pala daw yung best friend ni Maggie's Cuisine. Hindi. Alimutan ko pangalan. Lagi nasa premiere natin yun eh. Si Nord Demesilio. Yes. Hello po, shoutout po. Lagi siya nanonood, nakikita ko nga siya. Nasa ibang bansa daw siya. Salamat po sa suporta. Nord Demesilio. Best friend ni yan, Maggie's Cuisine. Sarap. Sili na lang yung natira. Sarap. Mga foodies, yay, naubos po natin yung At saya pa niya. isang buong native na manok. Tsaka madami pa. At tsaka yung rice natin. Bali, natira na lang po sili. Mga foodies, please supportahan niyo po yung vlogmas po namin. Simula na po ngayon, December 1 hanggang December 25. Yes, mga Kapudibis. At meron din po kami bukas. Oo. Regular. Ay, ako na, sige. Mga foodies, MWF, magpipremiere po tayo. Tapos, TTHS, Tuesday, Thursday, at Saturday, mag-regular upload lang po. Yes, mga Kapudibis. Sana po, supportahan niyo po kami ni BBM, ha? Kaya mga Kapudibis, shoutout po pala sa Team Matibay. Shoutout po. Layat Payawan, Baby Allison, shoutout. At Maria Chance Vlog. Opo, pakisuporta po Maria Chance Vlog. At si Queen Natsu po, please supportahan po natin sila at mag-subscribe na Yes, po kayo. Your Wawa at saka Senior Maymay, Jason Laksamana, shoutout Stella po. Patusin, shoutout po. Ayan. Kaya mga Kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie, at ang TikTok ni BBM. Ayan mga Kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.